Ayun mga ka-rider, meron tayong ipiprint digits ngayon. Itong Rossi 150 versus Rossi 150 din. 2019 model at saka 2021 na nilabas itong ano, isang buwan pa lang mga ka-rider. Bagong-bago pa. Pareho lang yung setup. At shoutout dun sa mga kasama natin. Ito yung magbibitaw itong naka-orange. At di sasama itong barako. Gusto Disting mo. Ayun, inlagis natin mga ka-rider. Tingnan natin. Halos pareho lang yung setup nila. Sound check natin. Sound check. Para marinig ng mga ka-riders natin na manunod nitong video. Ayun. It's okay. Sound check. Itong Rossi 2019 model. Sound check. Ayun.